Guys, meron ditong maybe more than 2 kilos. 3 kilos maybe. 3 kilos of pork skin. At ito yung hugasan natin, guys. Hugasan lang. Next procedure. Okay, guys. Andito yung maginit no, yung pot na may tubig. As you see. I-boil lang natin yan. Okay? Itong bawang na hindi ko tinanggalan ng skin. And then 4 pieces of bay leaves. And then black pepper. Ayan. And then the salt. Abundant salt para ma-absorb ng pork skin. Like that. And then, let us cover it and wait to boil. Okay? Yan lang. Then, later, we will place the pork skin. Ayan guys, mainit na yung tubig, kumulo na. Ilagay na natin. Takpan ulit. Let it simmer for about maybe 15 minutes. Pag ganyan na guys, na kumukulo ng ito, ay hinaan lang natin ang apoy. Hinaan ang apoy. Yeah. Like that. And then, tingnan natin. Hindi pa ito pwede. Okay. Let it simmer in a low heat. Low heat lang siya. Hintayin natin hanggang 10 minutes na. Okay, after 15 minutes, ay harvest time. Harvest time na. Ayan. At nililinis niya. Tinatanggal niya guys yung balahibo. Ayan. Ngayon ay ating sisihin dito konti. Isasangag-sangag natin sa kawali na malaki. As you can see now, makita nyo, marami na siyang fat. Ipakita mo nga yun. Okay. Palamigin lang namin. Then, set aside natin yung fats. Then, the next procedure will be done tomorrow. Okay? Okay guys, ito na. Pagpatuloy natin. Ito na yung yung pork skins kahapon. Kailangan nating i-spread yan sa bilao. Kung meron kayong paglalagyan na malapad para mas madaling matuyo. Yan, nakita nyo.
bilad natin. Ayan, dito na. Dito na natin i-dry. At mainit ang araw. Yan. Kita mo yan? Init-init. So, madaling matuyo ito, guys. Maybe hanggang bukas, ito ay okay na. Okay? Ayan siya, oh. One day bilad. That is the result. Okay? One day under the sun, this is the result. Ayan, ganyan siya. Guys, good morning again. At ito yung third day ng paggawa ko nitong pag-process ko ng chicharon. Pero kahapon, hindi natin nabilad kasi umulan. Kaya, naging ikatatlong araw ngayon, pero meaning, pangalawang araw ng pagbilad natin nito, guys. Kasi, yun nga, umulan, hindi tayo nagkaroon ng chance na mabilad ito, kaya ituloy natin ang pagbibilad sa labas. Okay, let's go. Dito natin ibilad, guys. Yan. Ayan, under the sun. At ang init. Ang init, kaya okay na okay. Yan, mainit naman dito sa kanya. Sa maghapon natin hintayin na matuyo dyan. Okay? Bantay-bantayan lang dahil may mga pusa. Okay, guys. Eto na naman tayo. Ngayon, magluluto na tayo nito dahil ito'y natuyo na. Ito'y na-dry siya ng 2 araw. Ayan, whole day. Whole day siya na napaarawan. At ito siya nabilad. Ngayon, naglagay kami ng yung dating mantika ng pinagsisihan nito. Yung extract na fats nito ay itong nakalagay dito. Tapos dito sa kabila ay maglagay tayo ng bago. Ayan. Vegetable oil ba itong tawag ito? Vegetable oil na ito. Okay? Ayan. Okay. Ngayon, initin nating maigi yung talagang mainit na mga siguro, let's say 100 degrees centigrade. Mainit na kasi, lagay natin ito. Tapos, doon naman ay mainit na. So, ayan. Ito yung chicharon na may laman, guys, ha. Iba pa yung chicharon na walang laman. Yung balat lang. Yung first skin lang. Ito naman is with laman. Okay? So, kita nyo. Ito ipa-fry natin. Ayan. So, hintayin lang natin hanggang uminit siya at malanang, anong pangalan nun? Ma-soften yung skin. And then, at hintayin na rin natin itong uminit. Siyempre, pagkalambot na ng skin dito, ay ilipat natin doon mamaya, guys. Okay? Ganon kami magluto ng chicharon. At tignan yung maigi. Dito ako. Ayan. Hininaan niya yung apoy kasi masyadong malakas. Hindi kailangan, pagka na uminit na ng gusto, ay pwede mo nang paliitin yung apoy. Mainit na mantika. Ayan. Mainit na mainit. Hindi natin ihaluin para pantay ang luto. Yan. Kailangan halu-haluin nyo, guys, kasi kung hindi, nako, masunog yung iba, hindi pantay yung luto, kaya kailangan bantayan din, ha? Ayan. Hintayin natin hanggang ma-soften siya. And then, niluto na natin. Okay, guys, nandito na yung pangtimpla natin. We have here the salt.
And then the chili flakes. Ayan, may chili flakes para exciting mamaya pag kinain. Spicy chicharon. Kung gusto nyo. Pero kung ayaw nyo, huwag nyo lagyan. Optional yan. Ito mainit-init na. At saka ito ay malapit-lapit na. Malapit nang ma-ready. Pagka lambot-lambot na siya guys. Kasi galing siyang nabilad. Siyempre, natustig yung tumigas siya. Ayan, kumukulo na siya. Test natin yung isa. Ayun, test natin guys para malaman kung ready na ba. Lipat natin sa kabila. Masirap. Kita mo yan. Nag-puff na agad. That's what I am saying. Nakita mo? Puff na siya. Sirap. Wow. Ito yung chicharon na may laman. At ito, ang ganda ng putik niya guys. Yan ang sinasabi ko. Lalong-lalo na yung walang laman. Makikita nyo, nagluluto din ako niyan. Yung pork skin lang siya talaga na walang laman. Kita nyo? Yun. Ito yung may laman. Yan. Pero kunan ko siya. Ayaw niyong pakuha guys, pero kunan ko siya. Yan ang original talagang chicharon. Chicharoner. The chicharon maker is here, the original one. Here he is. Ayan. Gusto kong kumain guys, kain tayo. Nakita mo yan. Kakain na napakasarap ng chicharon. Matagal ko nang tikman ang chicharon nito. Siguro mayroon ng 20 years. Wow. Tagal na talaga. Mag-iingat lang kasi ang pagluluto nito ay kailangang maingat dahil napakainit po yung mantika. So ito na po siya at tingnan nyo naman ang pagputok ng chicharon na yan. Kita mo yan Wow. Ayan ayan siya guys hindi ko makuha para thumbnail sana. Ayun. So here it is. At tapos na ang pagluto natin. Ganun lang kasimple guys. So ang sasabihin namin, okay, magpaalam na ako at wala ng battery. Thank you so much for watching. Please subscribe. Please click the like button and then
mag-subscribe na yung mga baguhan lang, and then yung notification bell para kayo ma-update lagi sa mga magagandang lutuin.